Ang unang sangkap natin ay 165 grams of Alaska Condensada, 2 packs of Nestle all-purpose cream, at 3 piraso lamang ng hinog na mangga. Ang una nating gagawin ay ilalagay yung 2 Nestle all-purpose cream sa mixing bowl. Sunod ay ihalo naman natin ang Alaska Condensada sa Nestle cream na nilagay natin kanina sa mixing bowl at gagamit lamang tayo ng 165 grams dito. Sunod naman ay ihalo natin ito ng maayos hanggang sa kumapal ito o kaya dumami. Kung wala tayong electric mixer na gagamitin, pwede tayong gumamit ng manual mixer na katulad ng gamit ko. So kung mapapansin natin ngayon, ayan, medyo mas makapal na siya at medyo mas dumami na siya kaysa dun sa cream kanina. Sunod ay hiwain naman natin itong mga mangga. Yung 3 piraso na hiwa ng mangga ay ilalagay natin sa blender at ibe-blend natin ito. Yung 3 piraso ng mangga na natira kanina ay hihiwain naman into cubes. So ganito ang magiging itsura niya. So next, balikan natin yung blend natin na mangga kanina at ihalo na natin siya sa cream.
There you have it! It's summertime!